Sa mga pagunahing balita, lalaki arestado sa bypass operation sa Vera Catanduanes. Mahigit 300,000 halaga ng shabu nasamsama. 12 taong gulang na estudyante na lunod sa Bicol River. Lasing na habal-habal driver na naksak sa Batuan, Masbate. At makulay na pailaw pampasko bida sa Legazpi City. Magandang gabi, narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes. Sa kulungan ang bagsak ng isang tulak umano ng iligal na droga matapos na makuhanan ng mahigit 300,000 halaga ng shabu sa ikinasang buy-bust operation sa Vera Catanduanes. Matagal na umanong minamanmanan ng otoridad ang sospek dahil sa patuloy na pagpapakalat ng iligal na droga sa isla. Si Danica Garcia sa buong ulat. Arestado ang isang 25 anyos na lalaki matapos na makumpiskahan ng mahigit kumulang 350,000 pesos na halaga ng droga sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay San Isidro Village, Vera Catanduanes kahapon, Nobyembre 30. Na-recover sa kanya ang hinihinalang shabu na may kabuuang timbang na humigit kumulang 50 gramo at iba pang drug items. Ayon kay Police Major Kenneth Ding Gutierrez, hepe ng Verac Municipal Police Station, matagal na ring binabantayan ng operatiba ang sospek. Street level individual po siya. Hindi po siya high valued individual. From the the Barangay Intelligence Network po, sila po yung nagpaabot na ito pong taong ito ay nagbebenta ng illegal na droga, nagdi-deliver. At lagi po may mga tao doon sa kanilang lugar na hindi naman nila kilala. Ni-report po, simula po nung report na yun, ang Regional Drug Enforcement Unit po, saka kami nagsagawa po ng validation and intelligence monitoring hanggang mahuli nga po ito. Naging matagumpay ang isinagawang buy-bust operation sa tulong ng pinagsanib puwersang aksyon ng mga tauhan ng Verac MPS, Regional Police Drug Enforcement Unit 5 at Police Intelligence Unit. Same as usual po na tumigil na sila sa paggamit ng illegal na droga o pagbibenta ng illegal na droga dahil ang gobyerno po hindi tumitigil para sila ay makuli. Dahil malaki po ang epekto na ginagawa nila o masamang epekto na idinudulot nila sa lipunan, sa mga kabataan, sa pamilya. Sa mga mamamayan po, nagpapasalamat po kami sa mga tumutulong sa amin sa pagbibigay ng impormasyon para po yung aming mga operasyon laban dito sa illegal na droga ay tuloy-tuloy para po sa ikatatahimik ng bayan ng Verac. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Verac MPS ang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Isang 12 anyos na estudyante mula Libmanan, Camarines Sur ang nasawi matapos na malunod sa Bicol River. Naminwit at naligo umano ang biktima sa naturang ilog na nauwi sa aksidente. Si Angeline Dagta sa buong detalye. Wala nang buhay nang matagpuan ng isang grade 7 student matapos na malunod sa ilog sakop ng Bicol River sa Barangay Palangon, Libmanan, Camarines Sur, alas 3 ng hapon nitong Biyernes, Nobyembre 28. Kinilala ang biktima na isang 12 anyos na batang lalaki at residente ng nasabing lugar. Batay sa impormasyon, nag-anunsyo ng half-day ang paaralan kung saan nag-aaral ang biktima. Ngunit imbis na umuwi, namingwit at naligo umano ito ng kanyang mga kaibigan sa nasabing ilog hanggang sa mahulog at malunod. Sinubukan pang i-revive ng mga rescuer mula sa Libmanan MDRRMO ang biktima, subalit wala nang buhay ang bata. Bagamat marunong lumangoy yung bata, pinulikat and walang kasamang marunong mag-rescue. Because we fully know na kapag drowning ang isang tao, medyo restless. So nanlalaban yan, hindi yan pwedeng ma-rescue ng agad-agad. Wala naman umunong nakikitang foul play ang mga otoridad sa insidente.
Sa lahat na lang siguro parents, sa mga guardians, especially lolo and lola, because si parents po kaya nung bata is working sa adjacent municipality. So it's really impossible for them to monitor their child 24/7. And they told me na yung anak daw nila normally nagpapaalam kapag magbibinwit or mag-fishing. This time, hindi raw nagpaalam dahil wala nga sila. So siguro at the age of 12, 13, sa mga bata na lang, maging maingat and importante nagpapaalam talaga sa mga magulang. Maigting na paalala sa mga schools din, kung magka-cancel ng klase, inform the parents para yung mga parents din po alam nila na yung anak nila dapat hinahanap din sa bahay. And sa mga estudyante, be responsible. Sa batang edad pa lang, be responsible na sa lahat ng undertaking. Nakaburol na ngayon ang bangkay ng biktima sa kanilang tahanan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Dahil sa matagal na umanong alitan, isang habal-habal driver ang nanaksak ng kanyang kabarangay sa Masbate. May binibili umano noon sa tindahan ng biktima ng undayan ng saksak ng nakainom na driver. Si Rose Bilista sa buong detalye. Arestado ang isang habal-habal driver matapos manaksak sa poblasyon Batuan, Masbate, alas 11:20 ng gabi noong Miyerkules, Nobyembre 26. Kinilala ang sospek na si alias Alvin, 38 anyos, habang ang biktima ay kinilalang si alias JR, 45 anyos, kapwa residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Captain Joey Candelaria, sinugod at inundayan ng saksak ng sospek ang biktima na nooy may binibili lamang sa tindahan. Lumalabas sa investigasyon na matagal nang may alitan ng sospek at ang biktima. Katunayan, hindi raw ito ang unang beses na nagpang-abot ang mga ito. Nagkandak din po ng hot-shot operation ay na timing po na abutan sa balay nila. Kasi lasing po ito, hindi naman tumakas sa pupunta sa ibang lugar. Umuwi lang sa balay doon na naabutan ng mga kapulisan natin. Patuloy pang ginagamot sa ospital ang biktima matapos na magtamo ng saksak sa kanyang tagiliran. Huwag natin pong ilagay yung alak sa ulo kundi lang sa tiyan. Saka kung mag-inom po, yung moderate lang po para kahit may sama kayo ng loob, hindi po umabot sa ganitong insidente. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Batuan MPS ang sospek na mahaharap sa kasong frustrated murder. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Patay ang isang magsasaka sa Del Gallego, Camarines Sur matapos na masalpok ng pampasaherong bus ang kanyang minamanehong motorsiklo. Nakainom daw ang biktima ng madisgrasya. Si Hercules Barbacena sa buong detalye. Hindi na umabot pa ng buhay sa ospital ang isang magsasaka matapos na masalpok ng isang pampasaherong bus ang kanyang sinasakyang motorsiklo sa barangay Pinagdapian mag-alas 12 ng hating gabi noong Martes. Kinilala ni Police Captain Bernie Ondisimo, Acting Chief of Police ng Del Gallego Municipal Police Station ang biktima na si alias Landro. Nasa hustong gulang, may live-in partner at residente sa lugar ng pinangyarihan. Kinilala naman ang suspect na si alias Rigor, 52 anyos, may asawa at residente ng San Pedro, Laguna. Lumalabas sa investigasyon na nakainom ang biktima. Hindi umano ito pinayagan pa ng kanyang kapareha na magmaneho pero nagpumilit pa rin na nauwi sa kanyang pagkakadisgrasya. Agad naman na isinugod ang biktima sa ospital. Ngunit dahil sa matinding tama na tinamo nito ay hindi na ito sinerte pang mabuhay. So based po doon sa investigation namin, yung nakamotor po is bigla siyang nag-cross the road, kaya hindi na po naagapan ng bus driver na makapag-preno pa, kaya nasalpak na po siya. So nagkaroon po kami ng assessment na nakaladkad siya, almost 35 meters po yung nadalahan sa pagkakabangga sa kanya. Hindi na rin nagsampa ng kaso laban sa sospek ang pamilya ng biktima. Nangako naman ang operator ng bus na tutulong sa mga gastusin sa lamay at pagpapalibing ng biktima. Wala po siyang wala siyang suot na helmet, wala din dokumento yung motor. Considering siguro na luma na kaya hindi na rin nila inaayos yung registration. Samantala, nagbigay naman ng paalala ang otoridad sa publiko na kung sakali man na nasa impluwensya na ng alak at hindi na kaya ang pagmamaneho ay huwag na magpumilit pa upang makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol,
Hercules Barbacena. Susunod, droga at iba pang kontrabando na samsam sa isang high-value individual sa Libon, Albay. At ika-19 na taon ng pananalasan ng Super Typhoon Riming sa Kabikolan, ginunita. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Arestado ang isang high-value individual sa Libon, Albay matapos na makuha na ng mahigit kalahating milyong halaga ng shabu. Nakuha rin mula sa kanyang posisyon ang ilang kontrabando. Si Mel Moral sa buong detalye. Matagumpay na naaresto ang isang lalaki matapos na makuhanan ng mga droga at mga kontrabando sa isinagawang search warrant operation ng otoridad sa bayan ng Libon magtatanghali nitong Sabado, November 29. Kinilala ang suspect na si Alias Kim, nasa 80 gulang, walang trabaho at kabilang sa listahan ng mga high-value individuals sa nasabing lugar. Nasamsa mula sa kanya ang 113.75 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 773,500 pesos, iligal na baril, bala at magasin na kargado ng mga bala at isang hand grenade. Suspect na ito na aming nahuli, hindi lang po ito yung first time niyang nahuli sa paglabag sa RA 9165 o yung Comprehensive Dangerous Drug. Meron na siyang dati case sa bypass ay nakapag-file lang siya ng provision. Nasa kustodiya pa ng Libon MPS ang suspect. Patuloy din na inaalam ng PNP kung sino ang supplier ng suspect. Subject pa po yan sa further investigation, pero sa almost 2 months namin na pagmamanman sa suspect, yun nga po, nagkaroon kami ng isang matibay na info na meron nga siyang hawak na mga baril. So happen na pag search din po namin,
kita pa po kami ng iba pang mga gamit. Siya ay haharap sa case ng violation of RA 10591 o yung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at sa paglabag o violation of RA 9165 o yung Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Kaugnay nito, muli namang nagpaalala ang otoridad sa publiko na kaagad na ipagbigay alam sa kanilang himpilan ang mga nalalaman na ilegalidad para sa kanilang agarang aksyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Ginunita kahapon ang ika-19 na taon ng pananalasa ng Super Typhoon Riming sa Bicolan. Nanguna sa aktibidad ang Ako Bicol Party List kasama ang ilang Riming survivors. Si May Encinares sa buong detalye. Ginunita kahapon sa Padang Memorial Shrine sa Barangay Padang, Legazpi City ang ika-19 na taon ng Super Typhoon Riming. Sinimula ng aktibidad sa isang banal na misa na sinundan ng candlelighting. Nanguna rito ang Ako Bicol Party List kasama ang survivors at mga pamilya ng Riming victims. Ilan sa mga dumalo ang survivors na sina Nanay Josefina Baliktar, Nanay Elihinia Amaro at Tatay Eufemio Año-Nuevo. Marami daw silang natutunan matapos ang pananalasa, kabilang na rito ang mas malalim na pananalig sa may kapal. Ini baga pag tugsisilibar ka, puro medyo kan Riming. Yan ka-importante, maski puro paano, nagsisimba, pigpaaran nun sa mga nagkawarara, padukutan kay kandila, ka-importante. Sa ira ki Diyos ako kuta, maray ta nakasalbar ako, pero naglangoy na duman po kay kami sa may dagat. Naklikas kami duman sa piga po na banwitan, restaurant niya, pero abandonado yan. So arong nito taliwas warang tala. Halagaw ini sa muya ta. Tuwing 30 kang Nobyembre, ngayon kami digdi. Tapi grurumdumi sa mga kairiba mi bayana. Nawara kami kunday man kami o tinoktukan, di kami nakadulag. Kairiba man kami. Siyempre, Juan Magata. Pagramdam mo kan mga nagkawarang mga magburang, siyempre, marumduman. Dipisil bagata. Siyempre, nabaarang kasi mga magurang. Tugang. Siyempre, mamundok bagata. Dahil pig-asahan na araw kaitong rimalasong ito. Personal itong dinaluhan ni Ako Bicol Party List Representative Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. na siyang nasa likod ng taunang aktibidad. Ayon kay Garbin, sa kabila ng kalungkutan, mas pinatatag o pinatibay ni Riming ang mga Bicolano, gaya ng kanilang tema na sa likod kan diklom, may paglaom, sarong pagrumdom. Tama po, and the pirmita pinagrurumdom, we always commemorate. Di kita nakakalingaw dahil nakulang, kumbaga, tabang pagtukdo sa tatuya at sa tuyang mga naadalan. Experience ka nakahing panahon. Yaw ng pagkasararo, yaw ng pagtarbangan, asin padagos ang pagsulong ang pag-inguhan na may angat ang buhay kan ng bansa. Matatandaan na nabuo ang partido matapos ang pananalasa ng Riming noong 2006. Bago maging party list, una muna itong naging non-government organization na tinawag na SOS Bicol. Ayon naman kay Mayor Hisham Ismail, patuloy ang kanilang ginagawang hakbang para mapigilan ang pagbaha mula sa Bulkang Mayon. Kanakaaging tulong si Mana, nagkigwa kita ki Super Typhoon, pero dahil giraray sa tuyang pagkasararo, asin abo ta na mautro ang gabus sa nangyari. Handa kita, at the same time nagpapasalamat kita sa mahal na Diyos dahil zero casualty tabi ang siyudad ng Legazpi. Dahil na ito uutrohon, dahil na ito mauutro, asin abo na itong mautro. Sa pagtarabangan, bakulang po ng city government kasabay ang bilog na Legazpeños tabi. Kasabay ng pagdiriwang na mahagi rin ng partido ng tigli 5 kilong bigas at spaghetti sa mga residente ng Barangay Padang. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Ramdam na ang diwa ng Kapaskuhan sa lungsod ng Legazpi sa pagbubukas ng mga pailaw nito lamang weekend. Pasyalan natin yan sa report ni Angeline Dagta. Nagningning ang paligid ng Ibalong Park sa Barangay Puro, Legazpi City matapos na pailawan ang kanilang Christmas lights, 30 talampakang Christmas tree at iba pang palamuting pampasko noong Sabado ng gabi. Bukod sa Ibalong Park, pinailawan na rin ang streetlight decoration sa kahabaan ng Barangay Puro, tunnel of lights sa kahabaan ng Rizal Street at Christmas decoration sa City Hall. Dumalo sa mga nasabing aktibidad si Congressman Alfredo Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List. Well, ngayon ang Christmas, siyempre, so pag mauta na makapag-reach out kita sa marginalized sector, may nagpigpararamang kita na mga regalo sa mga kaakian, and especially to differently abled person. Poko mas o menos mga 2,000 yan, natatawang regalo, food packs this Christmas. But ang maasahan ninda, bako lang sa panahon kag Christmas kundi whole year round ang programa sa edukasyon, sa salud, sa infrastruktura, kabuhayan or livelihood trainings and programs, pati naman sa iba pang programa sa paraomasin sa mga parasira. Nanguna naman sa mga ginanap na pailaw si Mayor Hisham Ismail. Aniya, 2 milyon ang inilaang budget ng lokal na gobyerno sa mga nasabing pailaw. Imbitaran ko mo, darawon sa itong mga aki, sa itong pamilya. Kompleto man po ang sa tuyang mga amenities, ang mga kaunan digdi. Asin naman po, igwa kitang night market, igwa po kitang kadakol na restaurants digdi. Takol po pwedeng dumanon at the same time, very healthy. Siyempre, so fresh air po na yung digdi. Ako, encourage ko lang po na magkaburunyog kasabay ang bilog na pamilya. And it is a time for giving. It's a time for sharing, syempre, dahil maabot na po ang tuyang Christmas, and it's a time for giving man, Bukod dito, may mga aktibidad pampasko din na inihanda ang LGU Legazpi, gaya na lamang ng parole making contest na gaganapin ngayong gabi. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. 24 days na lamang po, Pasko na. Ako po si Jen Nunez. Salamat!